Dumbledore. Ay mo eh. Hupas naman lagi. Upat. Ha? Upat. Hupas ha. Mohon yung PPO ito gini. Bigyan mo pa, gapon na ba ng merkado? Amo na yung ikaw ni gini. Mahurot. Ha? Wala mahurot. Ay, bilay, doon ba? Mag-break ba? Mag-break ba? Mag-break ba? Saya lagi siya katong mag-diaper lagi ko raw. Oo. Oh, katong pamper sundan ko. Adult ba? Ay, oh, diaper kay. Imong ka-oran siya, diaper. Wala ko may kapalit lagi. Kami kalugar, saya lagi siya budot lagi. Hindi ka ayaw. Grade siya gyud. Bro, kuan mag-diaper ta ko gyud. Muna nagsikit. Ito na ka sa TV doon. Ano tayo ibang bansa? Ano ibang bansa na madapadala ka dito? Muna hilig sa mga Koreano. Mga Koreano ba? Napuno nag-video na din po. Wow, nakadiri sa mga taga-gawas. Wow, nakadiri. Di mo ano Malingaw ng gold. Nalimitan ang yung kagangawan. Ya, di maksud ka hilak-hilak ba, kubusan ka, di pre. Ina ba, na kay may talent ka ba? Drama ba? May napananagod, maghima, maghima. Maghima ka nakaunang sila. Ang idol mo ko itong mga upa gyud. Upa ba? Isa mga upa ba? Daghan ako, bilang naka, kuan, daghan ako nakaiguan. Ano din ni Kuan? Sim. Sige lag shim. Sim. Shield. Sim. Sila Imina. Ano man? Bitsin? Oh, nanay, kan na may kuya oh. Tirador na luyo no, kana ba? Kung gua mamgo. Wala kalaay ba? Wala tay naing mabuhat. Sige na pang chicks nita. Pero wala ni video ani. Tayo na si Mungkog, na. Sa, tayo na si Mungkog na. Kok tanduay. Kula po. Kuaning ning aniho. Aniho. Ta. Aniho ni aniho. Oy, dungting, brilliancy. Brilliancy. Sa dungting. Nagkok ikaw brilliancy raw. Oh, dugos brilliancy. O mato si Andron Osting kay ang ninyang kuha niya. Si kuha to si kasi Danilo. Mato sila. Wala, video ko. Ito ang mga girls, ano na, girls? Ah, di ba?